Fun napkin folding with ring. So, ang una natin gagawin is ifo-fold lang natin yung ating buong square na cloth napkin. Ayan, ifo-fold lang natin ng 1 inches or half inches, depende sa size na gusto nyo. Then, pagkatapos mo ma-fold, ifo-fold natin sa gitna. Then, lalagyan na natin siya ng napkin ring. So, ayan. Napakadali niya lang gawin sa mga nagdi-DIY for wedding and debut at kahit anong okasyon, pwedeng-pwede nyo itong gawin mga ka-DIY. Ilalagay ko lang yung link sa description below kung saan nabibili ang cloth napkin at ang ring napkin. For more videos, tutorial, please subscribe to my YouTube channel and follow my Facebook page. Thank you so much and God bless everyone. Please follow and share. Thank you.